unta ang kamahinong danon sa padayong pagtuon kabahin sa mga babaylan. Diin ubay-ubay nga mga pagtuo o ritual ilabi na sa pag-ayo sa mga sakit-sakit ang nagpabilin gihapon karong modernong panahon. Makauban ta karong buntaga ang Executive Director sa Ginhawa Incorporated, Miss Lea Tolentino ug Lead Convener sa Buhay Babaylan Lecture Ritual Event, Miss Minnie Gavino. Mayong buntag po, Miss Lea and Miss Minnie, at welcome po sa GMA Regional TV Live. Maayong buntag. Good morning to everyone. Maayong buntag sa inyong lahat. Para po sa inyo, Miss Minnie, Miss Lea, who are studying about the Babaylans, how important is it to learn about the Babaylans po and their practices kahit nasa modernong panahon na po tayo? Sa amin sa Ginhawa ay hindi lamang nag-aaral, kundi mayroong ugnayan. So pinapakinggan namin kung ano yung mga practices nila, ano yung buhay nila, yung nararamdaman nila. At napakahalaga itong malaman, lalong-lalo na sa kasalukuyan, kung ano yung maari nating pwedeng matutunan sa nakaraan sa kanila na pwede nating ma-apply sa pamumuhay natin ngayon. Based on our history po, paano at bakit nabuo ang mga Babaylans? Ano po yung naging roles nila sa community? Ang babaylan ay siyang tagapangalaga ng equilibrium at saka ng well-being ng community. Ano po yung mga beliefs, practices, or even rituals nila na hanggang ngayon ay very relevant pa rin? So, yung isang alam ko or sa mga pag-aaral din natin, no, isang paniniwala ay may tatlong mundo tayo. May mundong itaas, may mundong ibaba, may mundong gitna. Ang babaylan kasi ay tagapamagitan ng kalangitan at ng lupa. So, para siyang gatekeeper of heaven and earth. Karagdagan din siguro, no, alam natin na malapit na yung undas, tama ba? Sa Yes. November 1 and November 2. At ang babaylan noong panahon sa kanilang pamumuhay ay sila yung nagtatawid ng mga patay. So kumbaga parang airport yan, no? Meron siyang kasama, pupuntila sila ihahatid sa boarding area. Kaya naman gusto naming malaman po, saan po ba matatagpuan dito sa Pilipinas ang ating mga babaylan? I'd like to remember one of the lectures ni Professor Gila Guerrero. Si Dr. Gila Guerrero isang profesor ng history sa UP Diliman. At ang sabi niya, bago dumating ang mga Kastila ay napakadaming babaylan sa buong kapulungan. Pero nung dumating ang mga Kastila ay napunta sila doon sa mas maraming peripheral, no? So sa north, yan, sa Cagayan. And then marami pa din dyan, especially mga Panay Bukidnon area, dyan sa Iloilo. Kinikilabutan ako habang nagsasalita ako. At marami pa rin sa Mindanao. At saka siguro, merong mga lugar na hindi natin alam. At ang tawag sa kanila sa iba-ibang lugar o grupo, iba-iba ang tawag. Kagaya rin sa Katagalugan, Katalunan ng tawag, iba rin ang tawag nila sa North. Pero nandito sila sa Pilipinas. At gayon din, hindi natin alam, baka mamaya yung katabi natin lang dyan sa mall o di kaya dyan sa jeep. Wow, very interesting. Thank you so much po for sharing your knowledge about the Babaylans. Kaya naman po, before we end this interview, please give your message po para sa ating mga viewers. Tayong mga Pilipino, meron tayong isang napakahalagang bahagi ng ating kasaysayan, ng ating mga wisdom keepers o ang ating mga babaylan. At sana pahalagahan natin yung ating matututunan sa kanila. Ako naman ay ang daming napakayaman ng ating kultura. At sa tingin ko ay patuloy lang na makipag-ugnay sa mga matatanda sa ating paligid. Pwede ang ating lola o lolo, baka meron tayong matutunan sa kanila. At kung ano yung matutunan natin, sa tingin natin na makakatulong sa atin sa kasulukuyan, sa ating hindi lang sa gawain kundi sa pag-isip, pagramdam, at yun ay isa sa buhay natin. Sa tingin ko,
yung mga yaman ng ating mga babaylan at mga sinauna ay patuloy na mabubuhay sa atin. Salamat. Dagang Salamat. salamat po, Miss Leah and Miss Minnie. Ang dami po naming natutunan from you this morning. Dagang salamat po. Salamat. Maraming salamat.